what's up guys? Ngayon i-open natin tong box na Grandista. Ito po yung My Hero Academia na All Might. Isa to sa mga magandang figure kasi gawang Branpresto at the same time it is a Grandista figure. So masasabi natin na yung quality ng product na ito is maganda. So tara, unbox tayo. Sige.
ayan. Ito na po ngayon yung ating figure na Grandista All Might. Pero alam ko mas may maganda pa dito yung isa, yung Grandista Nero. Pero medyo may kamahalan compared dito sa Grandista na regular lang. So let's see, baka karoon tayo ng time at saka konting pera. Kuha tayo ng ganun, yung Nero or yung Manga Dimension na ganito. One reason bakit kumuha ko ng figure na to kasi nakuha ko siya as PO order. So kasi sa ibang seller yun, medyo mahal yung bintahan nito. Na iba nagbebenta ng 1.8, mayroong 2,200, pero sa PO nakuha ko lang siya ng 850. So buti na lang nakakuha ko ng PO na sobrang baba. Salamat pala yun dun sa binilan ko dun sa Toy Barn. Isa din siyang toy seller dito sa Iloilo. Yun, dun ako sa kanya nakakuha ng ganitong figure. Ito, yung All Might na Grandista. So, sulit yung pera natin for this type of figure. Grandista pa naman to. Mostly ng mga buyer, collector, yung line ng Grandista yung kinukuha nila dahil sa maganda at sulit yung yung figure, yung niya, tawag din yung figure, the same time yung tawag nito, yung pagkagagawa ng artist is okay. So okay talaga yung figure nito, tsaka yung details, although hindi siya ganun kaganda ng details compared dun sa Manga Dimension, pero okay na kasi yung mga Manga Dimension nasa 3,000 something yung presyo compared dito. Pero siguro pag artist ka at meron ka mag-repaint at mag-customize nito, or let's say pabutihin mo pa yung tawag ito, yung pag-paint nito na kamukha ng Grandista na Manga Dimension, I think pwede na yun. So sige, let's review this one. At by the way, salamat pala sa mga nag-like, nag-comment and nag-subscribe sa channel natin. So advance happy new year na lang po sa lahat. Thank you sa panonood. Sana keep supporting our channel sa next year. Well, actually, yung mga action figures ito, hindi talaga ito yung main niche ng channel natin. Kasi mostly yung ginagawa ko is either biking or mountain climbing. Pero